What's up guys, Jay here, and kita nyo naman po si Kuya Day po, nagluluto po siya kasi nagutom po kami. Yan po si Kuya Day, yan po. Hello guys. Yeah, yan po siya. So, see you in the next. So yun guys, today, exactly tonight, magluluto ako. Kasi nagutom kami, si tita, si ate, lakas, kaming lahat. And pinagluto nila ako kasi mga tamad sila magluto. So turo ko ngayon kung paano magluto ng piniritong noodles. So eto guys, siyempre mantika muna. Tapos ito yung bawang kanina, pinrepare ko na, dinamihan ko. Tapos kasi wala kaming wala kaming sibuyas, naubos na. Kasi ito pala yung noodles guys. Kailangan babanlian nyo muna siya bago nyo siya i-cook para mas okay yung texture niya. So yan guys, simulan na natin. So yan, sibuyas. Bawang pala, unahin nyo bawang. Sa mga hindi nakakaalam dyan, mahilig din ako magluto guys. Kasi yung nanay at tatay ko, sa amin nagbebenta sila ng ulam. Ngayon yun na yung kinalakihan ko simula nung pinisingin ako sa mundong ito. Oh my God! Wow! Oh my God! Yan guys, gusto nyo lang yung bawang. So yun guys, disclaimer, di sponsor to. Ito yung sekreto ko para sa manok yan. Tawag dito is Spanish sardines. Yung medyo maanghang, kung alam nyo to. Pero lalagay ko naman yan sa description mamaya yung mga ingredients na ginamit ko. Ano ba? Malaglag ka. Parang malaglag. Walang lang tayo ng ilan para sayang naman baka hindi maubos. Hirap talaga ng sardinas, siksikan. Ayan, okay na siguro yan. Tapos ko yung sahog na sardinas. Para lang may konting pampalasa dito sa noodles natin. So, after nung pag golden brown na yung bawang, lagyan nyo na yung sahog nyo. Medyo tumatalsik lang. Yaw. Ito mo dito.
So, yan guys. Kita nyo naman. Maluluto na siya, matatapos na. And off ko na yung kalan kasi baka masunog ko siya. Luto na yan actually. So, kita-kita tayo sa plating mamaya. So, yan guys. Tapos na ako magluto. So, ito, tingnan nyo. And hindi kompleto yung lutoan pag walang tikiman. Tandaan nyo yan. And yun yung pinaka-favorite part ko. Tikman na natin to. Guys, tikiman na po! Siyempre, masarap yan para sa akin. Buto ko eh. Sarap, yummy. So, masarap po guys. Ito po. So, that's it guys for today's video. For tonight pala kasi gabi ngayon to. Kung pinapanood mo ngayon to, sigurado araw ngayon. And, yan guys, abangan nyo kami sa mga susunod na video. Don't forget to Like, comment, and subscribe!